guys, good evening. Yes, good evening kasi ngayon lang ako nakapag-vlog mga guys. So, ang i-vlog ko ngayon ay another DIY. Paano ko ayusin itong headband ng anak ko. Yan. Sira na siya guys. Oh. So, gustong gusto niya ito guys. Ano to unicorn. Ayan. Yan. Dito yan dapat guys. Oh, sa gitna. Ganyan yung headband niya. Kaya lang nasira siya. So, ang gawin ko ngayon ay ayusin ko naman siya guys. Na mabalik siya sa yan. Mabalik siya sa dati niyang itsura. So, ayan. So, eto na guys. Ang gawin ko ay palitan ko na ito. Itong ano niya. Ayan. Kasi meron akong ditong headband niya. Ayan, nasira na siya guys. O yan, nasira na siya. Dati ito ay reindeer, so pang Pasko siya na headband. Nasira na siya, yung kanyang tenga wala na. So buti na lang hindi ko siya tinapon. So ito yung gamitin kong pamalit dito. Ayan. So let's get started.
na yung, ayan yun talaga ang ano, original niya na itsura guys, kaya lang nabali siya. So, ito talaga yung original niya ng na headband, so nabali siya. So, nasayangan naman ako guys, maganda pa naman siya. Okay, okay pa yung mga design. So, yun. Buti na lang, hindi ko tinapon yung naunang headband. So, ayan. So, kayo mga guys, wag na wag nyong itapon yung mga gamit na pwede pa man siya na maayos. O pwede nyo pa na i-redesign or i-repair. So, ayun. Sana nagustuhan nyo ang ating video sa vlog na ito. Ayan, kung nagustuhan nyo, thumbs up naman dyan. Ayan. So, kung hindi ka pa nag-subscribe sa aming channel, ayan, please subscribe, Jen and Chat Salanga, at wag nyo rin kalimutan na i-hit yung bell button guys, and then select all para ma-notify kayo kung may bago kaming upload na videos. Ayun, bye, thank you. Ayan guys, yan yung itsura niya. Yan, sa anak ko to guys. So, ayan, magustuhan niya ito kung nakita niya na okay na siya.